Nakakita ka na ba ng estatwa ng isang buffalo o kalabaw? Isang statwa ng isang buffalo sa may Malaysia ang pinagpiestahan ng mga netizen. Kakaiba kasi ang mukha ng nasabing kalabaw o buffalo dahil tila ba nagulat ito. Nanlaki ang mata, pati yung butas ng ilong. At laglag pa nga pa ang nasabing statwa ng buffalo. Maraming mga netizens ang nagko-comment na tila ba may subtitle na ang nasabing statwa. Ang mga ganitong uri ng statwa ay simbolo na ikaw ay nakarating na sa isang bayan o lugar. At tila ayaw daw magpapunta ng nasabing buffalo dahil sa reaksyon nito na nakakatawa. Ikaw, kabisyo, nakasakay ka na ba sa kalabaw o buffalo? Yan ang ating siko. Sino ako? Sino ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Hoy, buffalo, basic. Morning call! Morning, Tees! Kabisyo, feel Feel good good morning! Adlaw Lunes. December 16, 2024. Sa oras na 7:30 ay kasama niyo na ang pambansang Angkol Dagon! Sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. At kasama rin ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, ang pambansang Tita Max, Tanya Chinita. Tita Max, Tanya Chinita. Siya ang sexy hot, yummy natin na tita. Tanya Chinita. Di pambansang tita, siya si Tanya Chinita. At syempre kasama ang pambansang senior na Epal! Malapit-lapit ang itsura niya sa buffalo! Kanor! Basic. Salawahan! So ano lang yon, estatwa lang yung buffalo. Statwa lang. Pero kung titignan mo kasi siya, Tits, matatawa ka sa Kasi, patingin nga. pagmumukha niya. Kasi sabi mo nga, kamukha ni... Oo, nakakatawa nga. Oo, ayan, malapit oo. nga, malapit. Oh, tignan mo. Oh. O, di ba? Ganyan yun. Oo. Usually, pag estatwa ng kalabaw or buffalo, basic lang na... Oo na, yung fierce lang. Naka-fierce. Paano ang fierce? Hala! Naka-fierce yung buffalo. Pero this time, parang nagulat siya. Parang mangkanor. 1, 2, 3, go. Ha? Ganyan. Pangit, di ba? Ganyan ka. Oh, di ba? Pero yung mga ano lang naman, parang kinakatuwaan. Siguro naman ang iniisip nung gumawa ng statwa na yon para maiba. Oo. Para Tingnan mo mapansin. the fact na trending siya. Napansin siya. So, kudos sa artist. Oh, di ba? Di ba artist ng kanor? Ha? Sino artist ng kalabaw? Ay, si Lolo. Lolo? Si Lolo yung... sino ba ng kalabaw? Oo nga. Mga lolo, di ba? Di, tatay din, di ba? Mga tatay. Lolo, pero lolo yan Lolo. usually. Oh. Naalala ko lang mga taga-Gap Farm, may buntag na sa Davao. Sa Gap Farm, para siyang pasyalan din pag may field trip, yan, may mga hayop, tas may mga statwa ng hayop. Okay. So merong malaking kalabaw dun, Tits, na dadaan ka sa ilalim niya, may nakasakay na lalaki. Malaki talaga siya na statwa, sobrang laki. So pag dadaan kayo dun, biglang magwiwi yung kalabaw. Ganon yung, parang ano niya, Magdadaan yung estudyante, biglang iihi Nagwiwiwi siya talagang totoong wiwi? Oo. Siyempre tubig lang yun. Kasi statwa lang naman yun. Ayun yung So, trademark naman niya. Okay, sa Davao yan. Sa Gap Farm. Kaya, ewan ko kung bukas pa ba baka yun. Mangkanor, ihi mo talaga yun Hindi ko sasabihin na may tumubong mushroom.
Ayan, so kahit ano pa yan, mga statwa, it's a symbol na, di ba, napapapicture ka, uy, nakarating na ako dito. Oo. Di ba pag sa Baguio yung ulo ng... Yung lion. Oo. So ito naman sa kanila dun sa may lugar sa Malaysia, yung nakakatawang buffalo. Buffalo. Uy, hala. Ano? Pinakain ko na ng damo. Yung buffalo? Yung si Lolo. Wala na kasing ngipin. Si Lolo? Yung buffalo. Nagulat eh. Yung buffalo. Si Lolo? Kasi hinabol ni Lola. Si Lolo? Yung buffalo. Nakapila sa senior citizen sa Mercury. Si Lolo? Yung buffalo? Pati may libreng sine yan Kasi senior eh. May libre sini si Lolo. Yung buffalo. Wala kayo po lumasok sa sinihan. Si Lolo? Yung buffalo. Yung sungay niya pag ganun duwi? Dali, maniniwala na sana ako, ladies and gentlemen. Meron lang duwi. May ganon lang. Pag ano? Yung sungay ng... Pa-slide! Yung sungay ng buffalo. Sungay ni Lolo, demonyo kasi yan. Si Lolo? Yung buffalo. Ang tigas na mukha. Ni Lolo? Oo. Sabi niya, uy, kahit ganito ako, mambababae pa ako. Sabi ni Lolo? Sabi ng buffalo, Ay! kaya sinuwag niya yung mga babae! Sinuwag ng buffalo? Uy, fairness yung araro, ha? Kahit tanghaling tapat. Yung buffalo. Si Lolo. Ang lakas pa rin niya kahit matanda na. Si Lolo. Yung buffalo. Sabi niya, Uy, maniwala na sana ako. Pero sabi ba yan ang buffalo? sabi ni Lolo. Kaya pala. Uy, Kunyari magsosoga yan ng buffalo pero mambababae yan. si Lolo. Oo. Balik na naman kay Lolo. Ganyan na. Kamukha ko. Si Lolo. Yung buffalo. Kaya nga eh. Halata ba? At tigas ng balat eh. Ang buffalo? Ni Lolo. Grabe ka naman. Gawin ang balbakwa yan. Yung buffalo! Si Lolo. Si Lolo. Hindi, wag na kasi onti na lang yung buhay niyan sa mundo. Wala ni Lolo. Oo. Kala ko yung buffalo eh. Ay, good morning sa mga nasa farm. Pag nasa namatay farm. yan, makakakuha ng libreng libing yan. Si Lolo. Buffalo. Wala, nakatayo na ritso. Si Buffalo. Si Buffalo. Hindi, ang Lolo. Tama. Los kayo, si Buffalo. Ang sarap niya ng wings. Dali lang Mali. Hindi na naman nakainom ng gamot ng ating Mali. ating tita dito. Mali. Saka na may wings yung Buffalo. Si Lolo. Oy, shout out kay Direct Phil. Uy, lagi nakatutok yan. Direct Phil sa La Cruz at kay Direct Boboy Salonga. Salamat sa Morning! inyong pagpaminaw. Tuloy-tuloy ang pakikinig. Don't forget to claim your prize, yung mga nanalo sa ating Love Notes Yes. sa Boundaries. Pero tatawagan din namin kayo in case na hindi nyo Tama. nakalimutan nyo, hindi nyo narinig. Huwag kayong mag-alala, ha? And kasama pa rin pambasang tita, Tanya Chinita. Pambasang Uncle Dagol. Featuring Buffalo. Ay, Buffalo. Ganyan kayo. Mang Kanor sa 90.7. Love Radio. Kailan mo bang i-memorize yan? Uy, basic! Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!